Mayor Malapitan, magandang hapon po, sir. Magandang hapon ho. Mayor, kaya po kami napatawag gawa nito pong natanggap namin message mula po sa ilang mga netizens ng Rapid Roof in Action, mga subscribers. Tapos doon sa pinamimigay ninyong mga food packs sa phase 3 at phase 1, hindi raw po lahat nakatanggap at ang isa pa pong reklamo na sinasabi rito, 5 kilos of rice po daw dapat at 2 sardinas at 2 noodles ang supposed to be kalakip po doon sa supot. Pero 1 kilo lang daw po ang nakarating sa kanila at 1 pirasong sardinas at 1 pirasong noodles. Dalawa ko kasi ang nagbibigay. Una, ang barangay. Hindi ko alam kung sa barangay galing yon yung 1 kilo. Basta ang sa city, 5 kilo ho at saka 6 na sardinas. Ano po yung mga parte ng Caloocan yung nakatanggap or binigyan nyo po ng ganun pong ayuda? Halos lahat ng barangay nabigyan ko na. Pero ang bigay ko muna is 30%. Na-liquidate ho nila yung 30% na ibigay na habang nag-i-impake kami, i-release na namin yung 70% na allocated sa kanila. Pasensya na, Mayor, mawalang galang na doon sa mga barangay chairman ninyo. Hindi kaya kumukupit yung mga barangay chairman ninyo kasi i-reimburse nyo, papalitan nyo yung mga nagastos nila o na ipamigay nila na ang idideklara nila ay 5 kilong bigas ang naibigay sa kanilang mga constituent when in fact 1 kilo lang pala. At sasabihin nila 6 na sardinas na ibigay when in fact 1 lang pala. Binabalaan ko sila dahil yan na liquidate sa COA yan at baka pag nagtanong ang COA, hindi nila masagot. Basta sa amin ho, pag na-release namin sa kanila, pinipirma nila yung acknowledgement receipt. Wala naman po sigurong way na malalaman ng COA kung ilan po natanggap talaga ng mga constituent, kung ilan yung dispatcha nila. Wala. Doon, di ba? Wala ho. Oo. Wala ho. Minsan nga ho, nakakalito lang eh. Mm. Kasi dapat malaman ng mga mamamayan na ang barangay dapat magbigay rin through their barangay fund. Meron ho silang calamity fund rin. Just like in Bagong Silang, meron ng calamity fund sila. Nag-withdraw na sila at namimigay na rin sa mga residente. Yung pong sa phase 3, 176, ano po yun? Bagong Silang ho yan. Ito po ba yung pamimigay dyan ng mga relief goods? Galing po ba sa City Hall or galing po sa barangay? Kausap ko yung barangay captain. Nag-umpisa yata siya kahapon na magbigay nung galing sa pondo niya. Kahapon rin, nag-release na kami ng partial sa kanya ng 4,000. At yung kabuuan, pag na-liquidate niya na ho yung 4,000, kung saan niya nabigay, kung sinong nabigyan. Ito lang po advice ko, Mayor, para hindi naman po kayo madamay sa galit po ng mga constituent ninyo pagdating ng panahon. So pag yung inyo pong chairman ay nag-liquidate at inilagay niya po doon 5 kilo, kailangan po matanong nyo sa kanila sino-sino ito nabigyan ng 5 kilo. Kasi po ito may mga netizen na nagko-comment sa aming mga videos na 1 kilo lang daw pong bigas ang naibigay at tigi isang dilata lang. Hindi po 6 na dilata tulad ng sinabi nyo. So pwede hong kupitan kayo. Minsan ho kasi may discarte rin ng kapitan. Halimbawa ho, ang Bagong Silang. Halimbawa, ang barangay 176. Ang alokasyon nila is parang 10,000 ang alokasyon nila. Hindi ako siyano sigurado. Kulang naman ho, hindi naman masasapat yung mga ibinibigay namin sa kanila. Kaya ang iba, dumidiscarte, hinahate na hindi ho ako pumapayag. Huwag niyong hinahate dahil baka malaman ng COA yan na hanapin. Pero yung iba, dumidiscarte ho. Ano yung ibig sabihin ng salitang discarte sa mga chairman? Dumidiscarte, yung 5 kilo, hahatiin nila sa gagawin nilang dalawat kalahat eh. Uh-huh. Hahatiin pa nila yung binibigay namin. Kasi hindi naman ho lahat na bibigyan ho namin eh. Ang instruction, piliin ang poorest of the poor. Eh, alam nyo, minsan kahit meron pang pambili o meron konting kaya-kaya, eh, umaasa na rin sa ibibigay ng gobyerno. Well, kailangan po talaga sila aasa, Chairman, sa panahon na ito. Dahil wala na sila mga trabaho, pinatigil na po yung work nila.
wala na silang means na para pambili ng mga pagkain, eh talagang asa po sila sa gobyerno, lalo pat naka-lockdown, so there's no way para sila makadiskarte ng pambili ng mga pagkain. Basta sa mga taga-Caloocan, ang nagbibigay ho ang barangay. City, nagbibigay rin ho kami. Meron ho akong mga kota, bawat barangay, depende sa laki. Yung DSWD, kahapon, nagpadala ng 5,000 food packs, at meron pang mga kasunod daw yon. Good. Kinatansya nyo po na pagdating po ng tamang panahon, lahat na po ng mga residente dyan sa Caloocan ay mabibigyan po nito mga relief goods? Either manggaling po sa City Hall, manggaling sa barangay, DSWD? Maaari ho, mabibigyan ho lahat dahil 500,000 na balot ho ang target kong pinaprepare. Sa bawat balot, sir, ano-ano po yung mga nilalaman noon? 5 kilong bigas at saka 6 na sardinas yata. Ilan ho bang total population ng Caloocan? Yung total population ng Caloocan is 1.6 million. So, yung 500,000 po, yun po'y galing naman sa City Hall. Iba pa yung galing sa mga barangay chairman? Oo, galing lang sa City Hall yun. Meron pang mga NGO na nagbibigay. Yung mga NGO, sir, rumirekta na doon sa mga tao? Hindi, yung mga NGO nagbibigay sa akin, pinahimpake ko na rin. Bukod pa yun. So, ibig sabihin, hindi lang po 500,000 kung tutuusin, kung isama pa natin pati NGO, pati yung barangay, yung mga balot na may pamimigayin po ninyo sa Caloocan. Baka hindi lang ho. Kasi yung congressman ng 1st District mamimigay rin. On his own, yung congressman sa 2nd District mamimigay rin. Kasi po, may mga nagsasabi mga residente ng Caloocan na sila daw hindi pa nakakatanggap. So siguro hindi pa dahil yung 500,000 na sabi nyo nga po ng mga balot, eh hinihanda pa lang, tama? Opo, hindi natin masasabay-sabay yung bigay sa dami. Oh. Mayor, minumonito nyo ba na para masiguro yung mga balot na yon walang nakalagay na mga litrato ni chairman o kung sino man mga politiko para sinabihin na ito ay galing kay politiko so-and-so at magiging epal ang dating? Basta yun sa amin, ho, wala. Doon ho, ginagawa ko yun. Doon ho, iniimpake sa sports complex, synchronize ho. Wala po kayong picture doon at wala ho kayong pangalan doon sa mga supot? Oh, wala ho. Sa mga barangay chairman at congressman, wala pong pangalan doon sa supot? Hindi ko na ho inaano eh. Dahil abala na ho ako rito sa amin. Wala naman siguro, hindi naman siguro sila maglalagay. Pag alam nila, pagtatangkuhan sila ng tao, pag nag-epal sila sa panahon ito. Sa inyo pong pagmamonitor, ilan po yung mga tao na PUI at PUM at yung mga taong nag-positive na po ng coronavirus dyan po sa Caloocan, sir? Ang nag-positive po, 8 ang records ng DOA. Sa PUI, parang 63. Ang PUM, parang 230 o 260, ganon. At meron po bang mga napapauwi na gumaling na? Dito sa 8 na records ng DOH, isa na pauwi na. Yun po, dating positive at gumaling na? Gumaling na raw, oo. Basta ang istorya ho, positive ho siya, tapos magaling na raw, pinauwi, ituloy na lang ang self-quarantine sa bahay. Kumusta po yung mga ospital dyan sa Caloocan, Mayor? Paano po nila hinahandle yung sitwasyon? Meron ho kaming dalawang ospital dito run by the local government. Pero hindi naman ho kami nag-a-accept ng mga ganong cases. Inire-repair namin. Meron kaming national dito, yung Jose Rodriguez Memorial Hospital. Okay. National hospital ho yun. So, doon ho dinadala yung mga suspected COVID patient. So isa lang po ang pinagdadalhan. Maganda ho yun para hindi magkalituhan. Oo, pero yun. So far, kaya pa naman po ma-accommodate lahat po ng mga pasyente na suspected o under monitoring ng COVID-19 sa nasabing ospital, sir? Kaya pa naman, ho. Nitong lately, meron lang silang inihingi sa amin na kung po pwede yung mga pasyente, yung mga ordinaryong, halimbawa, mga anak, doon na nila ipapatakbuhin sa amin para maluwag silang mga kilos dito sa ating mga COVID patient. Pumayag naman ho kami. Kumusta naman po yung mga testing kits? Hindi ho ba nagkaroon ng kapusan dyan? Mga PPE, personal protective equipment para sa mga healthcare workers. Kumusta naman po yung mga face mask? Okay pa rin ba dyan sa Caloocan para sa mga healthcare workers at mga frontliners ninyo? Meron ho sila. Kumusta naman po yung peace and order situation po dyan sa buong Caloocan? So far, personally, wala akong nare-receive ng mga
kaguluhan at mga nakawan. And also, sinasabi ng polis, very peaceful ngayon no, sa mga ganitong panahon. Pero siyempre, dadating ang panahon, pagtang tao talagang nagutom, baka hindi ho natin na-control. Baka hindi na-control. Ba't niyo po nasabi yun, Mayor? Baka marami hong magutom. Yan po siguro ang dahilan kung bakit kailangan meron tayong palaging close coordination sa ating kapulisan at sa ating mga kasundaluhan. Oo, palaging kamitin ko yung chief of police ng Caloocan at sinasabi ko na maging handa lalo na sa mga darating na panahon, baka dumami ang krimen. Pero so far sa ngayon, wala naman na itatalahon ng malaking krimen dito sa amin. So generally peaceful as of now. Mayor, meron po kasi napapabalita na mga pasaway ng mga tao na nagsisilabasan pa rin tumatambay sa mga kanto-kanto sa kabila ng paulit-ulit po ng warning ng mga otoridad at kasama na po dyan yung mga barangay chairman ninyo. Paano nyo po hinahandle yung mga pasaway ng mga taong yon? Marami yun. Ako mismo, pag lumalabas ako, nakakita ako ng mga standby. Tinataboy ko. Pinauuwi ko. Eh, paano kung wala ako? Pag talikod ko, balikan uli yan. Kaya nga po, paano yun? So ngayon, pinainistrakan ko yung mga barangay na tumulong para mapauwi yung mga tao. At kung kailangan arestuhin, arestuhin na. At meron akong dinesignate na malaking lugar sa Caloocan North, isang malaking park na secure naman yon. Yung mga pasaway, matatigas ang ulo, doon na muna patulugin. Kumbaga, nakapirmi na muna sila kaysa pag-alagala sila. Kasi pwede rin po idadahilan nitong mga tao, kaya sila lumalabas dahil mainit sa kanilang mga bahay, lalo na ngayon mag-summer na po. So, hindi sila makahinga, eh baka magkasakit lang nila sa sobrang init. Diba? Sa akin, okay lang yun. Kung nasa tapat ka ng bahay mo, at isa o dalawa lang kayo. Pero ang mahirap, nasa tapat ng bahay, lima sila, ani na nagkakukumpulan. Hindi na siguro tama. Kagaya ho ng ngayon, talagang pila-pila yung mga nagwe-withdraw, nagsasanla sa mga pound shop. Kaya minating ko kanina yung pulis at saka yung barangay, okay lang ako may pila, basta i-maintain yung social hygiene. Akin lang po sana naisip, with that, so siguro every now and then, may pupunta po mga health workers, siguro mag-disinfect kung kakayanin ng mga resources available sa ating pamalaan. Kasi po, meron ako nakita lang po sa China, every now and then, meron po yung nag-spray o yung parang napakalaking machine na nagbubuga po ng parang fog, pero yun po yung disinfectant. At meron po kayong mga itinalaga doon ng mga pulis at barangay. Meron po akong umiikot ngayon, 10 grupo na pick up, pati pulis na pick up, nilagyan ko nung pang-spray. May ikot-ikot ko yun sa Caloocan maghapon. Tapos yung iba, may personnel pumapasok sa bahay-bahay naman. Meron ho kami ho noon. Kaya lang, sa laki ho ng Caloocan, sa dami ng populasyon, hindi ho namin maikutan. Mayor Oka, malapitan ng Caloocan City, maraming salamat po sa tanong binigay niyo sa amin. Salamat po sa pagsagot ng aming mga katanungan. Thank you so much. Be safe po. God bless po, Mayor. Sir. Salamat po. Salamat. Thank you po.